Sabi usok. So, what is up sa inyo mga kamot-mot? We are back again with another video. Medyo natagalan lang kasi panggabi ho tayo, no? Mahirap ho mag-video. Sa katunayan nga po, ako'y pauwi pa lang galing trabaho. Puyat-puyat. So, ayun. Try natin ngayon magpa-change oil sa kasa, no? Doon sa may YZone, Greenfield District. Tapos check na rin natin yung mga latest bikes na naka-display doon, pati yung mga price nila, ganun. Pero bago yan, ako'y uuwi muna at iidlit kasi wala pa akong tulog. The next day. So what's up again sa inyo mga kamot-mot? Ayun, ito yung continuation natin dun, no? Sabi usok. Hindi pala ako natuloy kahapon na gawa ng malakas na ulan, tapos napasarap din yung tulog ko, no? Hindi ako nagising sa alarm. Ang ending is hindi ako nakapag-change oil. So ngayon pupunta na tayo doon sa Yamaha YZone. So sana walang pila, tsaka agad tayo para goods. Kasi pa lang ito yung first check up ng Daksxou natin, si Doxou. Baga first check up, papalit na rin ako ng gear oil, change oil. Yun, check nila kung so kasama naman siya sa warranty and wala tayong babayaran. So yun, gagawin natin mamaya habang inaantay natin kung makapasok man tayo, kung masalang man tayo, no? Ang gagawin natin mamaya is papasok tayo sa loob, check natin yung mga latest bikes ng Yamaha YZone. Buti nga umaraw ngayon at natuloy din yung aking lakad. Makikita nyo 690 na siya, no? Ngayon pa lang change oil. Magaling. Ang galing. Alright, so ayun muna, mamaya ulit patayin ko muna to. So yun guys, nandito na tayo sa may YZone. Sir, magpapaservice? Ha? Papaservice po. Anong sir? Change oil? Opo, pala niya first check up pa lang Yun, nakapasok tayo guys. Bigat. Yun. Facial ka sir? Meron boss. Magdala po tayo. Sa loob 35.7 okay. 35.7. So ayun guys, nandito na tayo sa loob, no? Kakatapos ko lang mag-fill up ng mga forms, tapos kinuha na rin nila yung susi. Siguro ipipila na lang. Yun. Tingnan natin na ngayon yung mga motor na available dito. Simula tayo sa scooter.
So yun guys, nakuha na natin lahat ng mga motor dito sa YZone. So yun yung mga updated na motor na nandito, yung mga available, no? Check nyo na lang ano yung mga pasok sa budget natin. So yun, nag-aantay na tawagin para si Daksxou na next ata, hindi ko lang alam. Marami nakapili. Then, update nyo lang kayo mamaya. So yun guys, tapos na tayo magpa-change oil, no? Pansin ko yung ano niya, iba yung takbo ng motor natin ngayon. Gawa nga siguro na bago lahat, bago yung oil, pati yung gear oil. And nakakatuwa siya. Nanting na nakakatuwa din is may libre siyang motor wash. Gulat na pagkakita ko, basa yung motor eh. Yun. So yun lamang for this vlog, no? And kung umabot ka hanggang dito, maraming salamat sa pagsuporta. Mabuhay kayo. Yun. And wag nyo laging kakalimutan na mag-subscribe, like, and comment. Tapos sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, alam nyo na, subscribe na kayo para mahawa nyo na. So yun lang, hanggang dito na lang muna tayo. See you on my next video. Bye bye.